Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag bigat yo aming nasa pada papagayam. Manipo dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man ang nasamang bahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kadato'y iti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablaw tinimbag nga bigat, tinimbag nga daw, kada kayo, padaanan niyo pa pagayam ti pagkasalitaan ni LV. Agpilpili, no sino tirumbeng ayaten na, uno kayat na, manager, uno security guard. Tuta kayo kas pagarigan. Sino kaya kayat yo? Sikyo, uno manager. Siguro aganda ti may isang opisina. Ada manager, ada security guard na. Asin nga tatipilian, ni LB kadakwada papagaya, may simple nga pakasalitaan ti biyak kinayat. Ngem, dito ti pangrukudan tayo noan niya talaga ti ayat. Pag-ibasaran ta ka ti ayat, tika di talaga usaran tayo kat panunot, unot puso. Padaanan niyo papagayam. And please share this program. Share. Ti pagkasalitaan ni LB. Pagayam ti nga rin rugyan nga iba sa ti pagkasalitaan ni pagayam tayong LB. Sagudayan nga rin ti surat. Ako na to'y di pagayam tayong LB. Send na ka na tayo ti details ti pagkasalitaan na inurunos tayo. Kita intay basan. Ako na to'y Dear Manong Nemi. Sana pulos Manong Nemi nga naikat iti panunod ko tisang kay baga datatang kininanang. No gayatak to kano pilik kano ti panunod ko. Agbalinak kano praktikal. Ti ayatek kano no pakiasawag to kano kada tay mangitag-ay kanyak iti kasasad ti panagbiag. Dete ada kano kwartana. Ada balay na, ada kwartana, ada konsena. Kahit mga sawan, nasa liwanwan ti panagbiag na. Ada trabaho na, siyempre. Narigat kami ti kasasahad mi, Manong Nemi, talukam nga kakabsat, siyak ti inauna, ada duwang adjek ni June, ke ni Lily, Manong Nemi. Irin to, magital-talon laeng ni tatang. Ni nanang, kompormet ti mabalin na, nga aramida na kasuta ng tulong na kinitatang, ang patawad ti kwarta. Agangkat, kadagitay nayon nga maharvest ni tatang nga nateng sa namapat ilako. No kasta nga open market Manong Nemi, mapanaglako niya ng itsyandaan, komporme dagiti mabalin ng ilako kang ronano unit tinateng. Gagaasi Manong Nemi ni nana nga mangibat budget, iti kasapulan mi. Nang rona lang arodan idagbasak iti college. Permi, nakairot, ti ima, datatang kininana nga mangtid kanyak, ti kasapulak.
Mapandag utang, no kasta manon nemi, nga saan nga napintas, ti apit, ni tatang, iti talon, tamakital talon, pasare, mapampayak pasada. Mapandumot utang, no kasta, nga dumteng, iti panagbayad ko iti eskwela. Nga dahil sa ulitin, manon nemi, dagiti naganak kanyak. LB, sapay kumataan muna kamto nga tulungan ito no makapagretuar ka kinat ang trabaho. Ha? Sikat ipang namnamami anak ko. Nakaregrigat tibiyag tayo. Dahil natigap muna, no apeng ikarkarigatan mi kinitatang mo, ti mangyarado ti bagimi, tapos no makapagturpos ka. Kaya dito no adnan tong trabaho, saan nga tupay lang ang mga sasawa. Tatulungan na kami met, alabang paadal ka ni John. No makaradura tumat ni John, agad mabalim na surot agasawaan. Tan tinumatin ni John tumulong para ti panagraduar ni Lily. Kaya nito makaraduar nga rin ni Lily. Ilagad-asawa kayo tumutin at pamilya kayo game. Ore na dantun asawa yo, saan na ka maliplipatan kininanang yo. Ha? Nang runa ito no talagang kasapulan minti pa nagtrabay yun, ito na bumakit kan lumakay kami. Kunan tumat abumalet ni June manong name ito dahil nga salitaan. Nang, nusak to tagasawa, pumila to dahil tayo, orek to ka dahil Hawaiana. Ore bakit nga Hawaiana? Tinaskan kat makapanak to dyan Hawaii. Alain nga titang, nang, iso nga yun oray dak. Kaya si Kamet Lili. Alamat tipiliyem to kas pagarigan. Nang, nusak to, nusunod tuman tipat-patig ko. Isun to tayo, tek. Oray, no, patatay nga nakurapay. Oray mamartek, wano sugador, wano babaero. Alangan mo't nga ayatek di kasat klase na tatang. Iso nga si ka LB, ha? Napintas kabalasan ko, kata doon di kita agar-aram kang ka, di mo pala italtalik ida. Yung nung kaspagarigan, tada nag-aram kang nga baknang, alangan mamalbalim mitlata na. Taores ang ka nang makapagturpos, no baknang asawam, agad matulungan no kamtulata, nang runag di kakabsat mo. Nalawag, ha? LB. Awan ti magdanagan nyo tatang, nanang, naimula dati ti panunod ko. Iso nga no, adan tumanan agaram kanya, kumunan to nga sa sudek no adabalaynan. Nadakot sena. No, adakwarta na iti bangko. Adon di kiti umay agar-aram kanyak, manong name dito eskwela, kanenda pa yan di kiti umay mang pasyar kanyak dito ibalay, ni kastang arabi. Mapilpilit ak ito nga sumango katakwanta, manong name, adan doon agat arak, agat sigarin. Saan tumad nga maparita ni tatang ida, manong name, umunan tumad nga pasuksukan da ni tatang, mangintugat dan to iti gin. Sa danto ag-iinom dita sango di balay ket di mang pasyar to kanyak isuntot sumrek nga oren agad gin. Nga may masalang ti baga kadakwa na manong nemi. Ubingak pa manong agbasbasak pa laeng. Sa may sa ito na makiasawa ak. Siyempre pilyak tumit ano ti professional lakas kanyak no makapaggraduarak. Mga opisina to di bangko ta accountancy ti kursok. Kahit no kahit kung tumat nga baling asawa agad mga opisina. Iso nga adayo nga si kamanong gabot karpintero ka lang. Pranggaak manong name ito talaga kahit kung ipudno. Tapno nikas tagat sandan nga mangnamnama. At naman dagiti professional manong naming o may magpasyar kanyak iso na lang ta. Adamat live-in partner da. Uno sa anggat iulbud da awang kano pa asawa da. Or adamat. E di dumtengan di parang turpos ko, anong name siyempre, in remedyo mataan ni tatang, kaninanang iti, nagparti iti baboy, kanda dumapay, manong name, manok, kalding. Kaya napanakkel, manong name, hindi kita naganak kaniyak. Tadan, accountant, nga asawa da, nga anak da, nang rona ito na makaruwanak kada danton pagtrabaho. Nag-review hanggang nag-take active board manong name kat kasi na po Diyos na iruwar ko nagpaalaman ni tatang nagpadaya kami manin manong ore no utang amin laglagay pa man ako utang inutang mi na ito yung pinagpaalam pinag-victory party
So, kadigitan to't pampanunutin. Ito nagsweldo mo ka, iyawat mo aming kininanang mo. Tatang mo, Jack pa, ako pa'y trabaho ka. Kita, ako pa'y trabaho, basta ka sumrek ka ng trabaho. Adamat dagay nagpatpatulungan ka na kung dagay nagpasbasa, adamat bayad mo. Hang, apeng itid ko amin, kada kayo. Itid ko kinanang. Akit, isot ka, herin nanang mo. Adang rutin para kanya. Nakita, dumawat ka kinanang mo, basta itid mo kinanang mo aming sweldom. Tay budget na. Tulungan na ni John para ti managbasa na iti college. Lumuna ta, engineering kahit na. Wow. Hamad na nakasta ha. Pagrebingan nyo iti magpaadal kanya. No adan itong sweldok. No adan dawatan nyo. Isundo ang hangko ito amin nga. Sweldok ka na kayo. Jesus apoy. Ay na mga kumangarad. Ikit, siyempre ornong ka na serbi na nga gurnong ka. Tilalaki ta gurnong. Para iti ba panagpamilya na si ka babae, dumanong kang tulaking ko na nga ima-ima. Tatang, ang magasta, iso nga masapol nga ata kwarta na tipiliyam to, mapakiasawaan, naglagimim neta. Uliutin nyo manin kit ulitik manin tatang, wen na imulan iti panunot ko data. So akong pagdanagan nyo. Naging gaman nung name nga nakastreka kas may isang teller, iti may isang bangko, iti siyudad, nga kabisera, iti probinsyani. Dada na kita nga, grupo ata kiti bigat na kita, naka-uniforme ako. Ay, susapok. Nagkapinpintas ka man anak ko nga lang. Oh, ano ya? Ti tricycle, inarkilam nga, alam mo, may mga alaking ka, mangitulot kang kasadyaya siyudad, adaan. Nagkursunatan sa peking kanadya nga Delphin. Ninanang mo. Sa ka de, Delphin, kaya dyan ko mga rod kay tricycle driver. Kanya ti amon no, madevelop tarik na making kuwana. Isong oy, napanunot mo to sa rem hang napusom. Nakapimpintas ka nga talaga. LB, kung ni Delphin, manunay nga tricycle driver nga kinasrita kung may mga alakanyak dito balay sa nagka-itulnog sa jay bangko nga pagka pangopisinaag sa nakto may alain iti malem. Nagtulagan mi manunay minumanot pagpletek kung arkilak ti binulan. Tiloko takid-takid dayan na, oy Delphin, trabaho lang dito ya. No, dapanggip mo mga aram kanya, kuwag na. Abot sana si ka, kaskeng nga, ti pararapapin ng baling asawa. Si Kaman. Mani po di pa lang, hasta ti bagbaga. Si Kintangit pala daw ako. O, sige. Tricycle manong name it, ararikaleg. Barang ano, danto mangiregalo kanyak ti kotse. Sinusurok idin ti nag-drive, tatakas kulak manong name nga dalugan na susuro na. Mangalak to ti lisensya ko. Tapos siyempre, mga pabisinak ti bangko. Masapol lang ang ti kotse akman. Damok ti sumrek kredi nga aldaw manon name duwa nga CQ ti ada ti ridaw ti bangko nagkablao da. Good morning, ma'am. Good morning, too. Siya kasama tin tinala daw. Si Katiya, may kaduwang kasasapaan, ma'am. Sagbay manong name tinanay nga oras ti panagpusina pinayaban na ti manager iti kwarto na. Oh, LB. Iti rekomendasyon ni Mayoryo iti Ilio. Kanyak. Miso nga na-aprobaran ti application mo. Thank you, sir. Napintas ka, LB. Ni Sir Mit. Anda sabi panggipi mamang mahala kanyak nga other woman nyo. Pwede nga saan, kayat mo. Siguro, sir, ato ti kasukot ni Mrs. Ayun mo kita nakasaganak ba't nga tumulong ka na kita kasapulan. Kaya dyan sa sir, ato iskalaryo. Dagiti estudyante nga agsapsapol di magpabasa ka na kuwada. Pinagbasas ni Mrs. ko. Ay, kasta, iso nga nag-asawa kayo, tapos pinagbasa yo. Talagang mahilig kay karing estudyante. Naladaw ti pa nagamamuta, sir. Huwag garod. Sige, lalaim ha. Hindi pa nagtrabaho. Good luck.
Sige sir, thank you. Nagbalin nga dagos nga nasingad kanyak ni Helen manom Nemi balasang kakas kanyak. Uy, break time na, LV. May ka, merienda. Awal na tagilibre dita. Sino naman ko magilibre? Madawang ka dito matchular nga kaobisinahan ta. Awan. Nukayat mo Ibagam kini manager, may hilig na dyan ang gilibre. Nga madaso papak na, i-date na ka. Apay. Mahilig na dyan ka nagiti kirida. Ang baling kirida. At ka di kirida rin ito. Awan. Ngamit sa bali nga, obisina, ada. Mahilig nga ron Diyan langin panangkit-kita na kanya, kita talagang kasal sumarsarot na kiti matana. Nagiday sikyo nga ron, awan ti kursunadam ka na kwada. Sikyo! Abi ang kursunadam ko mati sikyo. Sikamon. Asino ka dito pinpilyam? Siyempre, guwapo, at akwarta na. Kat sikyo rin na sweldo na, siyempre. Manulat sweldo naman. Sikamon. Sige, hindi nga ragbiriandan, Helen. Manong Nemi, adan inem nga bulan ko mga opisina, idita, sumbre ka kiti may sa nga bigat, baro nga ropa, disikyo, presko di loko. Hi, good morning, Miss Beautiful. Ano ka, Miss Beautiful ka magbagam? Saan ka di ka ruban ko mga ma'am? Tawag mo kanya? I'm sorry, ma'am. Kabarbaro ka niya. When? Makabulan ko pa ilahin. Apa nga rin itakala makita. Rabing namin ti jutik. Ita lang ang juti aktial daw. Saka ka nakapres-pres ko. Sige, sumra ka kon. Nakaingrata kamot, ma'am. Ito sumra ka manong Nemi, tinalyaw ko, sakpelat kit-kitaan na. Nakapagpagkit pa nagkita na kanyak dadya nga sikyo. Ambisyoso. Susurunak manong Nemi at imasadag kanyak ni Helen. Oh, apikas la saan nga maduruging tropa mita, ha, LB. Napatripa ka dadya nga sikyo Diya ka barbaro ang sikyo? Ni Samuel? Ta Samuel tinagan na? Uwain. Saan ang interesado, noon niya man tinagan na. Samuel unan niya. Para kanyak at awag iso na ti Ardong. Ano ta Ardong? Ardong. Tapay lang mga ikuking ka word nga Ardong Ije lugar mi, Ardong ko na dito ay mentally retarded. Anya? Ije mat lugar mi, piti-piti. Ay kas naglogo kan, nagagugwabo ni Samuel sa macho, bagay na on iti security guard. Hanggang kas kanila dumang sikyo dito. Dala na rapis, dala lakayan, di pala gritiro. Ngayon ni Samuel, Ama, di mo kursunada? Pag anong mat, sige na. Ngayon saan sabat may sakti karast na Pinadas ko na sinintir. Baka sikat kayat na ukit kita mo, sikat kit kitain na sikat kit kitain na. Agkras ka ni Samuel. Swerte na LB, guwapo. Oy, nung makiinaiyatak man. Saan nga, hangko after hindi guwapo. Ano nga ron? Taada kwarta na. Apa naman kwarta ni Samuel. Wala na ako mga ron sikyo lang. Si Kamat. Kamababaunan pitang ba nagkitam ka nagit pa. Lalaking sikyo. Ado na gini babak ng sikyo. Kasano ko man panagbalinda ang bak ng aping oras ng sikyo? Alaman? Tibak na nga negosyante, nagitay kasjay. Sige, bahala ka man lang yan. Agtrabahutan. Manong Nemi nakapuspuskul ti managrupo pa ni Samuel ko nakapay. May nakpinasya na mismo dito balay. Kada di matlang karabyan da ding aldaw manong. Ay, kada magpasyar ka, LB anak. Sinundan?
At ang pala may pasyan kanya kaya, kate, mga opisina ako ti bangko. Umay pala na kita tricycle driver dita. Kita pa yung manalon, kada karpintero. Ano na ta, di kita istambay. Ngagat chiko, ngagat arak. Nagwapo, nakapurpurma. Kasala nga na malinda. Yung jack laam mo no, anat nagluganan na, tadyaw ba't na nangag ko nga motor, no, ungor ko matikotse. Ay, tuta kidi mabigbig ko manong name ni Samuel. Nakapurpur mga peso. Guwapo nga ba't ng peso. Mapilpilit ak ni masidag manong name. Flowers for you, LB. Inawat ko manong name ng pagulpe. Balik, sinabrot ko. Tugaw ka. Habang makapungtod ka. Dinustor muna kay. Nasapa man pala nga. Oray pay. Oh, anong tibagam? Kasmesa nga baro. Nalabat per sight ake. Labat per sight. Ito lang mariknak na ito eh. I love you, LB. Anong naturad ka? Awan kabut-buting ti kayat. Naturad ka mang iba ka kanyak ti I love you. Gabot isot mariknak. Tanaw na mayan kayat ka. Prangkaak, Samuel. Awan pulos ti arapaap ko nga. Maki-asawa iti si Q. Maki-boyfriend iti si Q. Security guard. Apay nga. Apay met. Security guard laeng. Siguro saan ka nag-graduate ti college sa nyo? Nagpating kakalang ti CQ. O makita. Apay nga, di ka ituloy ti panagbasam kata mga opisina ka, sa nga gwardya. Baka no, dato nga langam, no, laing ka, katagbalin ka nga manager, o no, at ako mapagpunam, katagnegosyo ka. Kasta ka di pagkipasalam kinayat. Sama ka di lang, magustuhan ti may isang lalaki, no? Saan nga si Q? Maipayan ako mga rod. Ito'y napintas, kompleto talaga kami ng balay. Sa maysa. Ti sa bulak dati mangregalo kanya ti kotse, tapno makapagkotse ako. Marigrikat kam lang sa mall kas makitam ti balay mi kakangay lang. Sani? Tultulungak na tatang kini nanang ko mangpabasa kini adin ko nga June. Sumasarunong tuman ni Lili, tadanda ni matang graduate ti high school. Sakti na, kasi ti pang namnamaan di parents ko, mangpaadal o mangtulong ka na kiti kakapsat ko. Manulat sweldo. No, kasta, dinakayat. I'm sorry, Samuel. Sa anak to nga sumarteng. Bahala ka. Yan tangin kang kanawin ko makita, no? Office hours. Abos tang makikita nak nangaro din sa opisina o may kapay lang dito eh. Di ada nga mag-disturbo ak. Ibaya mo lang ito sa bali nga panawin. Sa bali nga babae, di panawin mo. Saan siya, Samuel? Sige, sana ka rin nga baybayag. Sorry, di pa nakadisturbo mo. Ngayon ulitek. Sa anak to sumarteng. Gabot iba't patig ka unay-unay. Manong nemi halos makatawin. Ito yung panangaram ni Samuel kanya. Wen, orin na ito opisina, no sumbre ka ito opisina, isot na kagwardya. Hello, good morning ma'am, I love you. Tandaring na tong pain. Katortorid. Yung ako ba't lang arod namin, mga oray ko kung may mangaram kanya, manong naming sapsapulang at akwartana.
nagsarating matin manong name dagiti babaro iti as lugar mi nga may magpasyar kanyak dagiti karpintero at amuda nga ro sa pulag da kwartahan. Aging ka manong name nga nagretiron ti manager mi. Oy, Helen. Sino sumukat nga takin ni manager? Siyempre di assistant. Ay, depende no rin no assistant akit no hanga kayat ti kumpanya akit aking kukuha ti bangko akit baka aga po ito sa baling branch nga umay da destino dito tun ano nga mamanteng aron tapay nga misal salutsutin barbaring no baro bachelor da na po utam nga ron nga baro nga bachelor nga manager nga yadam mom baka da nagiti nalaeng ubing babaro pa laing. Una saan kahit medyo natainganan no, single. Minatang mo. Abay, no manager kas pagarikan ta, single pa lang, still available. Isot kayat mo. Minatang mo. Maka-asawa, iti manager ti bangko. Abi no manager, ito kwartanan. Siyempre, takal sweldo na. Ay, po ay LB. Di ka maawatan. Kabigatan naman ng name imasidagasigod kanyak niya Helen. Uy, adan ururayim. Nalado ka kaming simbre. Abay, adan marong nga manager tayo. Madamdama, maangkulto ka daw tayo meeting. Nagwapo? Gwapo si ka. Ken single. Wen single. Manong name oray sa anak nga paayaban, napanak iti kwarto na, iti pisina na, nagtugtuga. Kamen, tinuktak, wow, nagkwapo ngagpaiso. Yes? Ay, good morning sir. Siyang ni LB, makita ka nga ron sa nagam mo yung tiniplate mo. So, marika, agtugo ka. Sir, sorry, naladawak. Itangarag na magkita. Naladawak ka siyempre kay. Kung amin, nagrikat tilugan na duma. Dada ar kalak nga tricycle, naperdi mo tricycle na, di ka nagururay ako. Na umay nangalakan niya. Tricycle. Okay. Narikat na tricycle di lugar yun. Nalakamit lang, sir. Idatala trandam, may sorry kanya. Awan, sir. Kan tapno makita kayo mo na, pudno kayam ti ko na ni Helen, nga gwapo ka. Pudno ka di, sir, nga awang pa asawam? Awang pa eh. Ititawan yun nga, abisal salut-sut ng tawan ko. Ubing kayo mo pa ya, kasi lagtaw-tawan ti late 30s. O, sa ko na. 35 kon. Nga pa yung asawa yun, sir. Siguro, ang ko pinasarakan. Baka dito yung nga masarakan. Dakay laki ni Helen ti balasang dito, isang galing. One, sir. Nabintas kayo. Guwapo ka mat, sir. Manong nemisan ko nga naalwadan itin ng tedtimotibo wano pa nang iparipirip kini sir manong nemi nga mani tinagan na. Jilangin nagan na, mani. Kwarta na. Pangalan pa lang, kwarta na, mani. Manong nemi di madaman ti meeting isulat ti nakatutukan ti matang ko manong nemi ano kasta ang kita enak umisay makengkuana pagparangak manong nemi di kiti na urnus ken na napudo ang ngipin ko kinapudno na takalid ko isunan lang ta saan nga singin ngam naunig manong ipakpakita pa di kalid ko manong nemi sa imbaba inikat ko pa manong nemi ti aking ngato nga butines ti inopormek nga blouse. Tapos na kasi tagat medyo matamdagan ni sir, tipo unti barukong.
Your oray ko manong naming, kadig di si Marsar nga aldaw, nga paayaban na, iti opisina na, tsak mauray. Sa balit ay ayaban na, manong naming, di kita imat adda asawa na. Mahilig ka na adda asawa na, tiloko. Kung kunang tinakam ko, di man la agawis iti merienda. Kapot tadyak ba't mauray manong naming, napana ka nagtugtog before 10. Yes, come in. Oh, LB. Sir, madlaw ko saan kayo may merienda? Saan ko yung rom tibuksit ko't merienda eh? No kayo dyo, sir. Yalaan kayo. Okay, nagsayatan na yalaan na. Agpagatan kayo, sir? Abi, sir. Awan. So nga rin nga jak inruam ba? Ti buksit ko ti merienda. Kapot anya, sir. Imimutan nyo ti bagiyo. Saan ka kastang? E manadag pa merienda ko inad. Dangaroon na kayo ka. Bayan nyo, sir. Kapag merienda ka ni Helen, iyawid ang kanto. Kapag may merienda kami ka ni Helen, ano pa din in-order mo? I-take out ko. Para ka din. Para ka ni manager. Sasapo eh. Aramidag ti amin na pospusan. No? Madlaw na. Nadlaw na kan. Madlaw pa hindi kita kakadwa tayo, diplado. Oray ni Samuel kat madlaw na. Naging imon pa kit ni Samuel na. Shoo! Eh, laban, si Kaman, manager kontra si Kyo. Sino kayat mo nga ron? Ape nga ron nga, sikat gumatang ti merienda ni Sir. Saan nga dito sa pulam kat ada kwartana? Sigo iso kumat agawis ti merienda. Bunang i-dinner na kakuma. Mama, puuna nak pa lang Tapos nung ikas takit, napansin na kan. Angin, ape nga ron, sila, saan nakakayat ti Sir? Aman? Mabayin lang siguro. Urahit nga may nakpasyaran sa Dibalay. E di mabang ko istarek manong name iti merienda na, Sir, dadat merienda mo, no? Iti som, thank you. Kinita nak manong name imisa mak. Napintas ka, LB. Ulo? Kasalatan, Sir, basta napintas sa klatan. Nakagasgasat ti lalaking kagasat mo. Ori si ka, sir. Nakagasgasat ti babae nga agbaling nga asawa. Manager ka eh. Yan saan ko nga nauray manong name ni Manning o may nang pasyar kanyak no dikat ni Manin Samuel. Ay, si ka manin. Uwang gayam, indad ko kininanang mo na kita'y ginatang ko grocery items. Groceries? Napila nga, damay tulong ko. Apag bagsunay, guna ni nanang mo. Tanya, naibus ka nun di kape, asukar king coffee mate da. Iso na, andan. Daw pa naging dalatas. Nag-grocery ak nga rin, tayo bigat. Inlakam kayo. Oren ta naramidem. Pasuksukan yung mandag dinaganak. Pasuksukan mandag dinaganak kanyan. Hindi ko mapailaing. No talagang kasking ka. Itisap sa pulik. Anak ka dito pag-ipasaram. No agayat ka. Imbagak kang kayo din, Samuel. Tayo kwarta na. Adamat kwarta ka. Nagagata nga ka. Grocery items ganyan ko kada kayo. No saan nga? Ano akong kwarta? Manulat sweldo. Kontra ko makini manager. Alaman? Ni bosyo. Ni bos tayo. Ganit na ibagak kang ka nga. Umututang pa kanyak ni bos mo. Oh? Ano ka umutang ka? Nagloko ka. Ipulang kang tumang ka ni manager. Ang ba't yan? Ano saan ako mamamatiak kang ka?
Manager, umutang iti may sa sikyo. Sa anak lang nga sumarting. Bari na saan nga mabanong ti pusok. Nasurukan nga mga tawin. Almost 2 years na. Mas dawa na kawin ka. Di mo pala ibaw hindi sa bali. Awal ordam nama mo. Ngayon makita ka na giti matan. Kursunada na. Agar arap maap ka laeng Samuel. Saan ako nagsubilit-subilit dito, no? Saan ko makita ka na giti matan? Tiyan niya kumat makinam ka nagnimatak. Mukat. Sino nga ratikayat mo? Ni Manny nga manager? Nasyo, nagpropose ka niya, kuwan mo na kasigod. Umot ba, asawa na. Naman pa'y 35 years old. Sige. Ako maramid ko, nakastokan ko na decision mo. Kaya maganga, nga danto pala panahon ko. Saan siguro mabanog ti pusok? Check tulan mo. Manong nemi, idi adda maangay nga party dito pisina. When? Danaangay nga party kabuta. Celebration. Victory party, manong nemi. Kabo, tababaen kaniya Sir Manny, ang manager mi, pimintas ti parasyon. Aladod at imado da kiti depositors mi, manong nemi, da kiti nag-invest, iti bangko mi. Kat siyempre, gabota, party, ada mainom, ada mapulutan, ada makan. Kunak ka ni Helen. Helen, dahil ito yung tigundaway ko. Tiyan niya. Bartikek ni manager. Bartikek. Kahit kalbasan na. Ibagal to kayong kuha nga sumurutak. Oras sa dinot pangipanan na kanya. Nagloko ka matin siya. Talagang amin na pamuspusan niya. Wan. Datang arti target ko eh. Kahit mo sawin ora itaya mo. Kahit ko pa nakasikugan nak, da asawain nakasikod. Sus, apo ay LBI ya. Masadagak manong name kini manager, Manny. Hello, sir. Congratulations. Salamaan, napasamak ti kastoy. Iti na kayo di manager. Naklakit di bonus mo yan, sir. Masit lang. Siyempre, ito kanyak gugunak mo ta. Reward ko. Napapindas ko iti bangko tayo. I-recommendar ka ito iti talagang increase yun ti sweldo. Ay, thank you, sir. Dado sumarunong aramide. Amo, sabi ko mga takil ti increase. Problema ti panagpasa na kiti doha kakapsat ko eh. Sabi kami natin sa pulan na kiti parents mo. Makital-talon lang tatang ko. Yung karikatan tak lang pinag-Redwarit College. So nga. So nga niya. Nagsapsapulak nga rin tikas kang manager. Ngayon kasla, di naktipo. Sino ko matahasaan nga akin tipo kang ka? Nakapipinas ka. Ang peso? Uminumak mangarot ka dito, sir. Uminom tanga doa. Okay? Cheers. Inrandag met manong name nga mariknak ti inom ko tap ng tortureda. Kaya di sumamen ti inom ko manong name agsadsada kang matiniti barukong ni Sir Manny. Sir, medyo narik na akong tinom ko eh. Kahit, yung mabaling ka din nga, makilo ka nakto kayong ka, sir. Itulog nakto sa Jabalay. Kaya, oray saan sa Jabalay. Oray no,
Mabantag pala yung iti hotel. Apay, sir. LV, napintas ka. Apay ka dinasahan. Iso na lang ta. Tanya. Awan. Diyak napupuutan manong nemi may inot nga makmaksayan di bilang mi. Nakita ka manong nemi ni Samuel. Hanggang nga naka-duty. Imatandermat siyempre di party. Kitkitahan na kami kini Manny. Nakit-kita naman nung name iti kinadagkat ko kinkuan. Imasidag. Sir? Ay, Samuel. Di ka pa igawid? Madamdaman sun, sir. Makatawagan ak tumadlain. Yore na kamlaing dito, Ruhal. Saan ka kayo naka-duty? Saan, sir? All out duty kay. So, matanda na di party. Nga naka-spotting ka, nakagwapo ka talaga, sikyo. Medyo dapas ka nakastaya ka sa medyo umarwat tayo matap, no? Saan tayo lang nga naka-uniforme? Nagwapo ka ore, nakasikyo na uniforme ka. Nagwapo ka, nanaruman, kosta ka, ang langam. Gwapo ak nga peso, sir. Saan ta? Shakti kayat. Dito ipatpateg ko. Kabuta shakti kayat na. Pasensya ka na. Apay nung shoot kayat ko mga spagarikan. Ha? Sikyo. Sir, orahin ka dito, Mar. Sige, orahin na kami. Apay nga orahin na ta. Sige, let's go. Nakitak man nung name di adda kami ni Tiruar, dikit naka-duty nga duwang gwardya. So dito yan ni Samuel, ha? Sir, DJ kung natin may sa gwardya. At ay suna man nung name ti abay ti may sa napintas ng kotse. Sir, intan, sa din nung kadin nga iparking ang ti kotse, sir. DJ, ito yan ni Samuel. Makilugan ni Samuel. Ay, so bakit di mangi-drive? Ay, driver. Can secure ni Samuel. Inlokat manong name ni Samuel. Agad likod na rin daw. Sige, sir. Sumra ka yan. Lumugan ka yan. Naglugang kami met manong name. Nadagkataklata ka ni Manny. Ni Samuel nga talaga manong name iti nag-drive. Oy, sikyo. Driver pa eh. Among ko diti balay da, sir? Napagituldam king kuana? Ay, huwag gaya maya. Amom ata. Sikyo ka. Driver na ka pa eh. Oh, abali ka, Timak. Hey. LB, nabartek ka? Dalabasit, sir. Sir, kunak man umapantay tinalamis ka lugar. Nakababain ka ni Samuel. Magiluglugan talang kang kuana. Ha? Kutse na ito eh. Awang kutsem, sir? Si kamang pala ti manager na ang kutse na? Pasensya ka. Samuel, sir, pasensya ka na at utang ko kan eh. Awan problema, sir. Agbayad ka to lagid di. At utang ko na. Ay no, di ka makabayad, di haan nga utang. Utang kalimutan. Sino mo nang itulod ko kada kayo? Kasi siya ako na, masungan ti balay. Sige, sir. Amy, kasla siya maawatan ti mapaspasama. Naging nga, nagsardingan tilugan. Sir, datay ito yan. Nakaturog ka sa amin din. Saan siya kan?
Ayun at balayo, sir. Makita ka na pinta sa balay dito eh. Ita. Ita lang balayo? Hmm. Manager ang kasta balay na? Pasensyahan. um, Samuel, sir, didak pa kadarangan. O may kato man yung dagasan na bigat. At agka-duty taman. Hello, wala. Bagay na anus mo ni Albi. Awan, sir. Itulog ko oray sa tinut kayat na papanami. Kaya mabaling ka di, Albi? Dito ikan sango. Kino naman ang naming ni Samuel, hindi makadisahag, kan makastray ka iti gate, abasit. Iti basit nga balay, manong naming, nga kuskus sa pupayin, ti pintana. Mabaling ka di? Dumsahak maten. Tapay. Dumsahak kat papanam ko Rabi. Sani, ako naglabas kalugan dito eh. O may ganito yung abay ko. Slag lang mapilpilit manong naming ang mababain ng mabay kang kuwan. Pag itulutakin ka. Siya balay. Iti sumarunong nga ili. Ti madarin amyanan. Nasalsal yung lugar yun. Medyo. Darakal pa rin bato. Okay lang. Iti sag ng tulay ng crossing. At atari adot agaruray at tricycle sa dyan. Sana tulangin isal sa rek. Saman. Apisal sa ludsudom sa ayami. Kahit umay nakpatpaspasya rin. Ang gaya man yan. Ang nagayan ti paglugluhan umay nakpasya rin. Dito ko check. Nabayag ko nang nakikita natin ko check. Nakaparking no kayo sa ako di ba ko? Security card. Nga dante ka sa kotse. Ano kaya't mo, nakasakabay di balay? Ha? Medyo kapeta ka, tapos mausawang ka. Baka ngungat na kanitatang mo, no? Maangot na kagatara. Sika, saan kayo minom? Si Mim siya maklang. Security guard na talaga. Trabaho mo na sa baling ang business mo. Maamam to. Dumangas na sa Jebalay. Nagsaradang ti kotse na manunay mi di may sa nga pintas nga balay yun ito eh. Balay mo ko na. Bukod mo nga balay? Wait lang O, daytan ni. Tatain so. Indukat ng gate. Lati sa rek ko. Tinugan ko. Pandati tayo garahe na. Okay? At ito yan. Mabit lang Dim sa akin may nainlukat manong namin tibatog ko ng ridaw. Ito sa akin. Pabita lang, kapeta lang. O abay, makan. Mabahin akon, Samuel. Saan kang babahin? Di sombrekak manong nemi, wow. Marmol. Kompleto, nagpintas, di dekorasyon ti uneg. Nagpintas di silaw. At bakit manong nemi nga si Mabat? Ay, daki gaya man. Samuel, wala na. Yeah. Ni tata, nairekap ng gate. Nagsublimat lang ti sila Diyo. Uy, rumuwarak baka da masapulyo. Kami latan na. Kailatan maturugan gini tata. Sindi kita. Isudat mang bambati ti balay no kasta ngawana. Kan isudat ti nakamu ka nagiti pigari ken poultry. Nga ada ti amyanan. Pigari? Poultry?
Bye. Si gagayang tada kwartana. Kapag si Q lang. Sabi nga si Q trabaho. Kan nakabalay kat kastoy. Kan nadapay negosyo. Nagbasa ka di ang jak mayolo eh. Iti pa nagururnong ko, nakabalay kat kastoy. Ang ambisyon, jak ag sigarilyo, sa klasuim sinti arak no hasta nga ada party. Awan di ba di ambisyon? Awan di paggastusan. Dakapsat ko dyan, Kanada. Isod nang pabulot ka niya tipo unak, iti negosyo. So nga, medyo parang kalang tipikari ka na poultry. Di kita agasawa nga ang kabambande dito ay so that mang mamanage. Di kita obreros ko, adadamis mo di poultry ka tipikari. Ite blanca, kape. Sige. Ada black ko, ada coffee mate na. Ato coffee mate na. Okay. Ito'y. Tayo mas black. Maring naman katangak. Thank you, Samuel. Abay nga rin nga sila, di mo may sarang tirupang kanya. Kaya nakapimpindas ka. Nadyan, bagamit nga utangan ni manager kan ka. Awan. Sama isa. Dagdagasik no ka. Apay. Apay kami nga akong kutsena. Kastador. Anang kastador? Nalaing tisugal na. Apay nga akong asawa na. Sino ko mga ortimayat kang kuha na? Ha? Sika lang nga. Itatatana ang muhamon kasi jadi kasasad na nga nagastar. So, Godor, dapat lungan ko ang maisugal na. Dapat nagiti chicks na ang numaamon na kasi ugali na. Isina da. Sorry, Samuel. For what? Nakabababati ba nagkita ka di? Kain ka? It's okay. Abang amin di mo inbaga. Nga dan bukod mo nga balay. Adagay lugan mo, pintas. Abi di mo inbaga nga dan negosyo. Tisap sa bulag nga babae. Kanagtao di kaon kan puso na. Security guard ka, anong tulakid din no. Nakita mo kumang nagkakakumak ti basura. Kaya ito nagdi amamok dito nga basurero nga atut ano pintas ti balayda. Di adadang sana kinayat. I'm sorry. Okay, sawa mo na ba manunutin? Tulad kayo balayo. Ibusan talang ti kape. Uno kayat po tumiyan? Sana mo ito na kababain mo. Nawisan ka umiyan, di mo kayat? Samuel naman. Bagay. Awan tinapinda sa kwarto mi. Pangawan ko ma. Siyak ti saan nga maikari. Manong nemin tulog na aging ganito'y balay. Dumanong kapay. Nagkapay kami saanin. Diya akong makaturok magkapay at pay. Inakon, baliwak tulangan tumay. Samuel, sorry ah. Sorry ka lang sorry. Okay lang. Good night. Good morning na. Alaunan. Ayong gaya mo yan. Sige nga rad, kat ni. Indrahan dapat ngayon ti kastoy nga aldaw, ti party, di kada mabuyatan ta. Duty tapay nga duwain itong bigat. Oh. Iri ka bang araw din tirida? Kasaladoro rayem. Awan. Rayem ka bisituin ka. Mata na. Kababayin met. Sige. Gusto nga rin. Ingat. Okay, thank you.
Manong Nemi, ninanang tinangilo ka titirida. Apay taka lang. Apay nalado nga nalpas ti partiyo. Kaya nasinod nang itulod kang ka. Ni Samuel nanan. Ni Samuel. Apay takot si ni Samuel. Ano kadilugan na nung momento eh. Kaya makita ko nga magmag na. Nga sumrek ti ruangan. Ay, baka siguro para-parking na ati hamon nga napintas nga pangiparking nga namin dito sa angot ti balay ti Kutse. Ano siguro pangiparparking nga na napintas nga pagparkingan. Nang nagbindutak. Apay. Bak nang gaya ni Samuel. Security guard, bakang. Nakakutse. Di magas kami ti balay da. Nagpintas ti balay na. At napigarikin poultry na. Idin to tri manager mi. Gagangay ti balay da. Kastador nga sugador gayam. Nga, dahil nga manager kit isot pangidil-dil-dilam ti bagim keng kuana. Uno idil-dil mo ti bagim keng kuana. Unang. Di mo lang amin ti panunod ko. Na ti pakiasawa at akwartahan na. Adamat kwartahan sa mall gayam. Iti among sikyo at sikyo lang. Iti manager at manager. Siya po ay. Husto kami. Nga ti pakiasawam kada kwartanan. Sikat nagbidot. Gabot ang manageran. Da kwartanan. Di mo inam mo no. Anot kakasasaan na. Wala. Nga maturugan. Nang. Aklunak to ni Samuel. Anang kami di marikrik nam keng kuana. Siyempre. Gwapo sa mesa. Tilayang mangigaw-gawi da turiknak. Dahil kinasikyo na. Itaakit sa anin. Lakit. Aklulam to nga rodan. Tagasawa kayo. Nagayang balay yun. Sa adapol trick ka ng pigarin. Bak ng gayam. Dahil yung security ka. Aklulam taon. Kabigatan na manon nemi ore na puyatan na siyempre sumreka nadanon ko ni Helen kantiya duwag ko arja manon nemi ngim awan ni Samuel apay ka ta naladong ka ta naputa na puyatan ni Helen manon nemi said ka kasigot Helen apay nagbaligi ka agistorya ka na nabati kayo ka sinulusog mo ni Seth napag kayo nag-hotel? Adan napasamak kayo? Saan ka na, Virgin? Napay, napasamak. Amo mo ni Samuel? Ni Samuel nga sikyo tayo? Kahit amo mo kata sikyo tayo nga ron, ha? Ante, amo ate, kahit ko sa wano, amo muna yung kinatao na. Sikyo. Di ba mo nga, ada kutsena? Na nabintas? Kit ni manager, hanggang kutse. Pasanaya, at ako ang kutsena, no? At kutsena, nga may saldanan mo, nga may sugal na. Hindi kahit mo sawin. Bak nang gayam ni Samuel siya ka. Nagpinti si balay na, at napigarikin poultry na. Maman. Amangan mo na kinatulag na, uy, agan anad ka. Baka bimolo dito kutse, tapos ipakita lang kang ka. Baka ada kinatulag na aking balay tinapan ninyo. Ano yan? Uwan. Pag ko na mga balay na dayay, adala kay kin bakit nga, andyan tayo mo, baka hawayano kin hawayana dayay, pensyonado kin pensyonada, baka kinasarita na ida. Tapos nung lindikas na may parang nalaing nga, ada kwartana. Uy, amangan no hinto na maalan na kay kahit nakit maamom to ti kinapod no, loko, so agan anad ka. Saan ka tamit? Saman. Ngayon apay nga awan ita. Hindi ko manam mo. Baka nagawit pala juput-pud nga balay da. Baka saan nga nabulod da jibulbuludan na kotse kat sumala daw. Nagbalmalim nga awan manong nemi. Napanak ito yan ni manager nga ang kwartahan na manong. Hey, Albi. Ang problema? Ay pa, yan na pasamak yung ni Samuel Trabi. Nabuutan nyo ka din napasama ka dirabi, sir. Una naman, tsak matabartak ka kayo umaklang. Nakilugan na kini Samuel.
Sir, amo mo yung ko di unin ni Samuel? Amo mo ka ta. Kaya nagpay ka manager dito, hindi. Dr. Balay J. Branch nga, ando dyan, San Fernando, hindi, ama mo ko ng suna. Pasaraya, na mailiwak nga, si dati manok. Mundo yung kasabulak titlok, at babanak lang tamang ibaga kay kuwana. Kaya yung Samuel, talagang at the poultry can piggery na. Ano na? Nakita mo di balay na? Di balay na? Balay na nga talaga rin sir. Edward. Abay. Awan sir. Ibagbaga ngamin ni Helen nga baka no nagpamarang lang baklang. Sa ako mga pamarang. Baga atagin natulog na aking balay kano na dyan na panaming nga balay. Da laka insukin na bakit Sandra. Amo mo ida? Amo mo kita. Isunat taltal ka na nga magmamanta ti balay da kan na magmamanage ka rin kiti poultry kan na piggery na. No kasta. Putpud no. Taapay. Sila sana kami nga mamati, sir. Awan ni Samuel, saan ka di? Awan, sir. Talagang awan. Napanan na. Alala, ato obrak. Mambali mo palit rumor, mambali ka di? Di nang istrumbong kita. Ganatik na ito yung rarabidak. Sige, sir. Awan nga nagmalmalem manong name ni Samuel. Apay nga ta. Di matimbagan ni Bus no apay. Manong name sang ko sinunit. Napanak iti balay na kalpasan ti office hours. Napanak iti balay na kalpasan ti office hours. Tilakay manong name nga nangilokat iti gate. Idi kada kami kini Samuel iti masidag iti gate. Yes. Sino ti ay si kagaya ma'am. Hindi ka di Samuel ti sapsapulem. Napanan na ka di. Ay na, emergency. Anong emergency? Nadakapsat lang ang ospital kat emergency nga napan sa di Manila. Kastagayam. Anak kardang bebek, tata. Apay, awan ayat kontak mo kang kuhan. Awan. No, kaya't mong maalat cellphone number na mamakit ited ko. Ipalubos na lakid di. At si kangarod ti mga pangitidat. Sige mangarod data. Tap no matawakig suna. Ada ako nitadalan nga gawid manong naimi naglugan na ti jeep. Nagsardeng akto iti crossing pag nangangalak ti pangalak iti diat. Tricycle nga sumrek iti lugar mi. Idin-dial ko manong naimi ti cellphone number ng inted tilakay ka diyan. Nagring. Nadan si mong bat nang receive. Hello? Hello? Hello, sino na ito eh? Babae mati. Nagsungbat. Ni ko Samuel? Cellphone number na reto, di ba? Isulamit tinted ni Tata Inso. Sino ka? Siyak ni LV. Mga opisina ti bangko nga pagkukurdyaan ni Samuel. Sorry Nakibiyak ti cellphone na. Kasta kami, gusto nga kita kami. Sino ka di? Siyak ni Marla, ti girlfriend ni Samuel. Mas daw ka? Namo ka dito Manila. Iso ngay mayak. Sagayam. Mabaling ka di kasarita iso na? Kasasarita na di kapsat na. Binulod ko rin yung cellphone na tayo. Awang amin load dito cellphone ko. Girlfriend na ka? Abi ka sila ka mamati. Inabot nun
Nagtulagan mi. Ngayon kam to ang dinner date. Sakab to mapanin ti hotel. Mailiwakin ko na eh. Kaili ko na giti na irot nga arakop na. Naglayng iso na ti romansa si ka. Abay, hamo pa napadasan? Diyan ka mo manong name na mamati ako no saan. Saan ko ngayon pagpakadam na manong name kinansel ko di tawag ko. Nadlaw nagninanang manong name na makasangpetak dito balay. No, abe ka sa tirupam, ha? Nang adamat gayman girlfriend ni Samuel. Sus. Kasi tulop namin tilanglangan na siyempre. Playboy nang naroon ko nga adot kwartana di kotse. Kung lang seryoso kanya. Among balasan ko. Ti kakasta klase ti tao. Tilang bagay ti gudgun o danda. Adoon na yung tinagpuunan na kanya ka. Tanabayagan ka kalarim. Nakita rin nabayagan o. Talagang may pabuspusan. Ti panangaramid na ti amin. Tapos magunod na ka. Napya kumaano talagang si kantot kayat ng asawaan. Kan uray pa ay. No kas pagari kan tag-asawa kayo to. Amo ka na ko. Agbabain to. Masaksaktan kan to lang. Alam namin ti Marik na mitapusom. Di pa lang dapat pa nag-crush ko kini Samuel nga ikaw kawit ko lang tiriknak nang. Imi tinamuha ko ng kasjay. Pinalubos akong tiriknak. Ay, etek ni Samuel. Nasaan ko narik na dayta kini mani nga manager. Pagkakang kayo di, nati sa pulem, kada da kwartana na sinaludsod mo ko mga kamin kang kuha na ida, da kwartana, sinaludsod mo ko man, alda balay na nga lang pintas, ninanang mit. Nalalipatan mo na dyan ka lalaki. Manguray ka lang sa bali nga lalaki nga talaga nga, ikari para kang ka. Da kayo mat ngamin. Ano nga, sakpe ti papasulam, da kami pakintanang mo ti papasulam. Hindi mo lang kami ti panunod ko datang eh. Siyempre, security guard kan manager. Mapanag di manager at as manager nga ron. Ayun na po ay. Adupay dito at kita agbas basura. Napintas di balay da. Sumuti ko na. Manong nemi kabigatan na pinadas ko manin nga tinawagan tinumero ng entot kanyak ni Tata Inso. Isundi si mong bat. Hello? Hello? Samuel? Sandetay? Ni LB? Nag-interest ka man ka nakamot cellphone number ko. Nabana kami di balayo. Ni Tata Inso na danong ko na muwak nga dakat dito Manila. Kaya dinawat mo kang kuwana di cellphone number ko. Isot nang yung proser. Ni Tata Insoy baga kang kuha na nga sana ito number ko ta sinuman. Wala nga siyak na nun. Sukat ko na ang tamat nga gungat ni Samuel nga sikat pangitadak. Kuna na, hindi ito na kanya. Di pa larabi nga tinawagan ka. So na lang ta, di girlfriend mo nga ni Marla, iti nakasarita. Girlfriend ko? Labang kaya nung nag-hotel. Nalain ka ti romansa. Kunana. Kumusta kayo di kapsat mo? Okay. First attack. Muna pa nakatake na. Baglaki din tamahil. Iapin ka nga inabanta ka pa lang. Siyempre. Madanagan da ipakamuda nga daos kanya. Ito mo sa nag-drive ka from here, ganit ta Manila. O mag-driver ko na di siya. Samuel, kano kang sublit to eh? Baka sana ako nagsubli. Ha? Ilako ko di balay ko. Baka dito ako ng balay. Di negosyo nga rin din. Italakon sa bali. Abay nga, saan ka ngumay dito eh?
Gabata, igawid na ka ni Marla? Agasawa kayo ka ni Marla? Nakapain mabalikas. Abay, ana't ginaguram ka niya. Namnamay mong nagurain ka. Gabotad ng kwartak. Gabotad ng napintas sa balay ko. Arig naman ng nasikat mga dil-dil tibag ginakan niya. Kasi kamat ng tagkamat, kasta. Samuel, inrantak ti talaga ng palinga, napakumbaba. Medyak mambaling ilastog, no anyaman ti kukuha. Nagsapsapo laki di babae nga. Mangayat kanyak. Anyaman ka na sinuak. Angim, nakasara kaktikas ka. Natipagiro ko dam kat sanikwa, material nga banag. Asinat saan nga madismaya? Hindi tanamu hamon nga dakotsek, adan napindas sa balay ko, adan negosyo. So kahit nakon, gabo iti kinabaknan ko, gabo iti sanikuak. San ko kahit ngayatin tikas ka. Maya, nagipasar iti ayat, iti sanikwa, nasaan nga ti kaon ganti puso. I am sorry, Samuel. I'm very, very sorry. Kinabot mo na at ati paiklayang hindi ti puso. Kasi gamit lang nakarignak ti ayat. So nalahing ta. I'm sorry. Okay. Awang haro din tinas ka na magsalitaan ta. Tapos na. Maawatan kan. Inlawlawag mo ti amin. Inlawlawag kumatin kan ka ti amin. Ti kahit ko nga babae, ngagbalin nga, katakta ko na itong palbiyag. Ti mangayat kanyak, oren asinoak. Inahit ka tinapudno. Kunak ka nga edi, nasapi ko mata saan nga mabannog ti pusok nga kayat. Siguro, nabannog itan. Manong name sa nakasimbrek ti bisinak iti dingal daw. Nagpupukak iti silid ko. Nalos ti pa nagbababawik manong name no apeng amin nga jak iti sinurot ti pusok. Iti mamamok ni Samuel. Gabot asikyo, igawid kon ti pusok ti panagpitik na. Inurore ko lang manong name nga makasara kak tinamnamayek ang magitag ay kaniyak. Yung nagbintutak. Husto ti ko na ni Samuel manong name. Ape nga material nga bahanag, iti pagibasarak no gayatak. Ape nga saan nga ikis ti puso, uno mandar ti puso. Nga ti ayat kadag tao di ti puso. Saan nga tao di ti panunot? May transmit lahing iti panunot manong name. Siyempre kakmat lang ti pisina, ti kabigatan na manong naming at adlaw ni Helen nga malitlitayanak. Ape kasat langam, kasla ka la. Napukawan ti adong tarakin mo nga banya sa nagbabawahoyat no apay nga inisnab mo ni Samuel. Diyak man kami tinumpal ti pusok no ang pagayatak idin kini Samuel. Saan mo pinalado ti amin na? Awarin ni Samuel. Saan nga ganito eh? Ilako na ko ng jiwalay na. Kinori ginikution na.
Agyan kanon sa di Manila. Ano nga ti panggap mo itan? Baring no malipatak. Ngayon kaslasang ko malipatan. Isulat at sa pulik. Ni Samuel. Awanin ni Samuel, so lipatan nga roden ah. Pinayaban na kita may sangal daw manon ni Sir Manny nga manager ni. Tugaw ka, LB. Sir, kumusta ni Samuel? Awanin ti damag ko, sir. Manik po di daodi nga pa nagsarita mi. Anat nagsaritahan nyo, tinaodi. May panggapit may panggapit kang kuha na kanyak. Nabannog ka nun ti puso na nga gayayat kanyak. Gabuta, tinagipasaram, ti panagayat mo keng kuana, wano, sapsapulam nga, panagayat iti lalaki, ket, no, anya te, linaon ti bulsana, parang ganun. Ken posisyon, sikyo, kontra kanyak, at nag-indildil mo ti bagam kanyak idi. Sir, ngayon hindi matakwatam, mga isut at dalambit na sa balay na, hindi to tasyak. Magkikabkabalayan ka na kiti parents ko. Nagsusuri akmat kayong kuhana. Ken, di na kanong kayat, gabot kasi di nga napasama. Anya kami di marik na kayong kuhana. Ipatpatid ko, sir. Ngawan ti kasto nga marik na kayong kaidi. Ngim, nagkamaliak. O, di rugyam nga lipatin itan. Kahit ko man rugyan na lipatin. Kasla, kahit ko langin, bakit ka malasang? Tinawagam ka din. Dede lang, Tim. Panang tawag ko kayong kuhana, sir. Mabain ako ng tumawag kayong kuhana. Da kayo, sir. Anda communication nyo? Basta rin tawagak. Ano, aday bagag kayong kuhana? Inakpay lamang alat itlog timanok. Ano, timanok na nga mismo. Hanggang namat nga, saan namat nga kukunay di poultry and piggery. Kaya na inlako namat niya balay na. Dito ko na nakin ka. Well, sir. Ngayon napanik na ka din inlakonan. Hampay. Dahil nga pang gano'n inlakonan, amumunod sa dinon yan tibalay na. Ngayon saan ko nga naramid manong name? Mabainak launayin. At kalbasan tinam nga bulan, manonemi, sana punos pa nagtal na tiriknak. Isla, mapilpilit ak manong may bibangon, di baga kanyak ni nanang at sa nga ilik. Di kita nga tamat din, napartek man ditang, umay lang makakita, ti langak. Ala, rumar ka na. Una, humaya kon. Di man sinaludsod manong may kininanang no sa sinot sa nga ilik. Hindi mapanakon manong nemi ti salas. Samuel? Kumusta kan? Kunak man lang, no. Awang kan dito eh. Flowers for you. Agamanak, Samuel. Agamanak. Kaya nakbad lang aya. May nakpasya rin. Kaya't kagabata. Naamo ka ni Helen. Naamo ka ni Sir Manny. Nga siya tigabunan no apa yung malmalday ka. Ha? Nagsalsalot-sudok mo't kadakwada ka. Nanaroon na ka ni Sir Manny.
Do you love me? Dito ti mo na nga nariknakin ka ni Samuel ngem kabuta sa kiwak lang. I'm sorry. Katsi ka, aping may ka. Di ba nabanugan tapos nga kayayat? Napanik ka talaga ang iba't patignak. Ore nga tano, mauram di balay ko. Ore nga tano, pisti baboy kin manok ko. Ore nga tano, takawan di kutsek. Ore nga tano, agsubliak di baba. Ipatignak ka dilat ha. Gabot pusok, sikat ikis na. I love you so much, Samuel. Siya kunti mo nang marakop ka ni Samuel manong name kat nariknak matirot tibalas day tangarakop. Idi tangat ko tirupak tanatay-tay ngam siyak manong name insabat ng tirupa na kat naglanangan di kadibibig. Nariknak ti bara di kadibibig na manong name timas iti pananga. Kaan na ka di kadibibig ko. Ore kam laalalawen ti anges mi di aksinan di kadibibig mi kat imirot manin ti arakop. Samuel, agyawanak. Agyawanak, tasi kadidimdeng ti biyak ko. Ore na korapayan. Ore si kanti kakakorapayan. Ngam nabak ng ti pusom. Ngam asin ni Marla. Apay katawa ka. Mahilig ka tichik sala. Ano digri kong gamgamitem. Natural na lalaki. Sikat talaga iba't patek ko. I love you, Marla. Marla? I love you. Push, kundo na kasta. Di announcer ti nag-mistake sa nga siya. I love you, LV. Manong nemi no umyanak ko na nga ta ni Samuel di ngarabi talaga weng ko nakasigod. Nga magkingga manong nemi nga sa kampay nga nagkasara resrespetuan na manong nemi ti kinababae. Kalpasan ti makabulan nga dan relasyon mi manong nemi imahin iti balay injayan ti kalaysa. Impakambunan kadatatang kininanang grabe ka di nga saan. Ay, mamamukitan di kiti abalayan ko. Awanan di kiti parents ko, tatang, nang. Di kiti kakabsat ko. Ikarigatan ni manong ko tuman ito'y bakasyon di Pilipinas. So, da nga sang kapamilya. Di pa nagbasak, manipod sa di Canada. Doot kakabsat ko di Manila. Naglaman pa yung milyada, o may da. Di kakabsat ko itong inauna, di pa nagka parents ko, nito nagkasara kami. Kaya di ipag ko. Inalak ni Helen manong naming ng maid of honor ko. Wait, manong naming. Ana, okay ka yan? Okay ka rin. Talak mo pa si ka. Sakla ko man tikinait idi niya Samuel. Dinadlaw mo matkakras ko ni Samuel, di ba? Oy, baka agawam ka niya kita. Nag-agaw. Naggasad kasi ka. Makaasawa kay ti manager. Ano ang manager? Yung baga tatana ka tinutupan ni manager. Di ba isa ka kumakanig chicks na nga agbababag. Imang mundo da siguro kotse ni manager hindi. Baka nakastat na pasama. Nakilogan kami lagi ni Samuel. Nakaragsaga ka rin ni Kaaldawan ti kalay sa amin manong name. At syempre, tinapintas nga balay na, sadya kami nga nag-honeymoon, manong nemi, idi, kuna na kanya gidi nga umyanak, unsak kinayat, ta sa anak kami karkari kada kiti, pintas ti kwarto. Ngim kalbasan data, manong nemi, seremonya, resepsyon, kan karabyan, ti alay sa amin. Dito yan, manong nemi. Ngim parik na namin pinsan ni Samuel, ti kinasinaw, kinapudno, kinadarisay, ti panagayat na kanya. Manong nemi, nakainayad na,
inikat ti arawaten. Nakasumat iti arawaten na. Samuel, baka na inayad launay. Baka adada nga, Samuel, kaya't mo tinapaspas. Anak ka di trumbeng, gagangila nutrugrugi na, inayad. Kasalulugan ko ma. I-start mo, saka mo to ikambyo, no kaya't mo tartaray, isigundam, iterseram, sa mo to ikinta. Segunda, sumarunon to ti tersera. Pumaspaspas sa pumaspaspas, manong nemi, aging ka nga talaga, hindi maarunan nga may pinsanan, trik namin. Pati siyak matan, manong nemi, kat romansaik matan so. Noon niya tinaramid na, panang apros, panang kaniyak, kastamat tinaramid ko, panang digos ko king kuha na ka naging kakabara, apros ka naging. Namin pinsan manong nemi, nga inted ko king kuha na ti amin. Ginunod na, kat ginunod ko matisuna. When manong nemi, narikarik na akman ti pagkapawan nga sa siyempre, nabura ka ti kristal nga salsal matmata. Ngay dagang pangayag kami manong nemi, pumaspaspas, mabaspaspas. Aging gasyak pa yan manong nemi, tiyag ko na kayang kuha na, Samuel, paspasam kat mapada ko. Orayan na, umayag matin. Manong nemi, tinarapahap ko nga pakiasawaan nagunod ko. Wen, numampay dagiti pasamak, najak namnamay na mapasamak. Imaglakid din manong nemi. Takas tumit lang nitong palti amin. Imaglakid din tawan idi tinang tutup iti ambisyon ko. Ngano ada kwartana, ada kotsena, ada kinabak ng nakit isut pangipaayak ti amin namin ko. Maglakid din tinagbaling idi nga nasingpet manong nemi ni manager mani. Maglakid din. Tasan na kinabinabayaan na po Diyos. Tinarabay nak. Kat sana kita ngagbababawi. Sana ngagbabawi. Nga nagbaling nga mister ko. Katakta ko na ko. Tikas ka ni Samuel. Da kami tinang tulong manong nemi. Kada kitidwa kakapsat ko. Kat nakapagturpos damit laeng. Adaan damit ti asawa. Talumat da kita nagbalin nga. Bunga tayo na yatmi ka ni Samuel. Intuloy ko tinang opisina ti bangko. Manong nemi. Ison timang man-manage iti negosyo mi na extensionan ng Palawa, name it, piggery and poultry. Nagtutuloy, datata inso, kaninana Sandra, nga kada kami manong name. Kad ninanang kanitatang imay dapahin. Empleyado dan manong name iti negosyo mi ti asawa. Dito manong name iti pagkabuklan, ti pagkasalita, simple nga ayat. Pagkasalitaan ti ayat. Kat sabay kumatad damat na ibatik nga adan, liwliwakan pagsalamingan ti biyag, kadagitipadak ng dimngeg, more power to yung program manong, kat more power and sabay kumatag tultuloy dito nga programa, tapno da taklinan, pangiburayan, kadagiti na dumaduma apakasalitaan ti biyag kinayat. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, LV. Thank you, LB. Tingin ka pa ng imburay, ti pagkasaritaam. Yeah. Numampi ko na mga simple. Ang adamat na kita'y andal nga maadaw ito dito nga pagkasaritaam. Yeah.